Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jonah. So, for today's video guys, nagtatanong yung iba kung sumasahod na ba ako sa YouTube channel ko. So, hindi pa guys. May step by step para sumahod sa YouTube channel. So, una guys, dapat makuha mo yung requirements ni YouTube na 1,000 subscribers at 4,000 watch hour. So, nakuha ko na guys yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hour. Kaya, nagtatanong yung iba bakit meron akong mga ads or mga, sa Tagalog, patalastas, yun. Doon sa ads na yun, dapat hindi mo siya skip kasi yun yung kapag hindi mo kasi in-skip yun yung sahod, yun yung kumikita, yung ads. So, at kapag hindi mo pa rin naabot yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hour, hindi ka pa rin mamomonetize. So, dapat maabot mo yung 1,000 subscribers at 4,000 watch hour. Except dyan guys, meron pang ibang requirements si YouTube. Kapag nakuha mo na yung 1,000 subscribers na yon at 4,000 watch hour, ang bawat video na ina-upload mo ay magkakaroon ng dollar sign. Eto, ipapakita ko. Ayan, yung dollar sign. Yan, yung kulay green, yan, dollar sign yan. So, bawat video na yan, may dollar sign siya. It means monetize ka na. Nakikita mo, doon dumadagdag sa tinatawag na revenue. Ito, bawat click ng advertise, dito dumadagdag yung dollar. Yun, doon siya dumadagdag. Kapag naabot mo na yung $10, ayon yung isang requirements ni YouTube para makapag-verify ka ng Google AdSense. Alam niyo ba kung ano ang Google AdSense? Yun yung kailangan mo ng PIN para ma-verify ka at ma-confirm ka ni YouTube na dapat ka ng sahuran pero hindi ka pa sasahod nun guys. Kasi may isa pa requirement si YouTube after ng $10 revenue. So, ayun guys, ipapakita ko sa inyo yung PIN. Ito yung PIN, 6-digit PIN na dapat mong i-verify sa Google AdSense para tuloy-tuloy na yung revenue o pumasok yung sahod mo doon sa Google AdSense na yon. But, sasahod ka na ba? Hindi pa, hindi ka pa sasahod. Kapag na-verify mo na yon at na-accept ka na ni YouTube at na-completed na yon, dapat mo pang maabot yung $100 revenue. Yan. So, hindi yun ganun kadali guys na makuha agad yung $100. So, kailangan mo ng tiyaga at mag-upload ng maraming video. At maliban dyan, kailangan ding panoorin yung mga video mo. At dapat nag-grow yung mga video mo at nag-i-improve. So, para panoorin ito ng mga tao. At maliban pa dyan guys, nga, hindi ganun yun kadali. Yung iba umaabot ng 3 to 5 months para maabot lang yung $100. Kaya, guys, para maabot natin yung $100 ay kailangan keep supporting me. Manood kayo ng mga video ko, mga tutorials ko. So, huwag kayong magsawa sa mukha ko, guys. At, nandito lang ko. Supportahan nyo ako kasi kailangan natin yan. Char.